Nag-Batanes now, mang-iinggit later! Basic information para at least meron tayong may-uwing information about Batanes. So, Batanes is the northern province of the Philippines. And the smallest province. Smallest, yeah. Bakit? Kilometer zero, Batanes! Provincial capital of Batanes. So ito yung kilometer zero ng from the north ng Luzon. Dito nagsisimula yung kilometer zero. Hello sir, ang ganda ng inyong tricycle mo dito. Look at the tricycle ng Batanes. Dahil nagsimula ang tourism yung pagkakagawa. Baka pwede rito kahit sa ibang lugar i-adapt. Baka hindi pwede, baka sunugin lang. Welcome to Batanes! Okay. It's more fun in Batanes! Baka mabigla kayo sa mga ano natin. Daddy, mahangin daw. Daddy, Okay. kaya ba? Yung problema daw yung hangin eh. Viewing. New deck. New deck, yeah. Anong pangalan? Sawa? Chawa. Chawa. Chawa Bude. Chawa Bude. Dadala lang. Laksang akit. Sino nagbala? Wala daw, wala. Dati baka malaglag yung GoPro, ha? Oh, problema din may hagdan pababa. Pwede bumaba, oh, may hagdan pababa. Green yan. Lahat ng meron sa ibang bansa, meron din sa Pilipinas. Pasensya Wow, pa. ka ba? Mahalin muna natin ang ating bansa bago ng ibang bansa. Lakbayin muna natin ang Pilipinas. Yeah. So ito yung daan pababa. O punta doon sa baba. Kaya so ayoko na bumaba. Masakit sa tuhod. Picture, picture.
So, ito lang daw yung park na pwedeng mag-swimming dahil hindi siya masyado mabato yung dagat. White sand, pero hindi pino yung buhangin dito sa taas, pero sa baba pino naman. Yeah, yan. So doon daw sa side na yun, nandun yung cave na yung labas, doon sa kabilang side yung kanyang pinag-usahin. So ngayon, umaambon dito, kailangan nung bagyo na sinapan. Ngayon, well, nung kabataan namin ginagamit namin nasa Jolen. Oo. Pero ngayon wala nang batang gumagamit ng So anong tawag sa punong to? Palo Maria. Palo Maria. So sa amin, Butalaw. Butalaw, the hardest wood. Yan. Yeah. Palaw. Palaw Maria. Okay, follow me. Palaw. We will follow you. Woo! So ang next, The next stop, lunch. ask kuya. Lunch. Ay, tour guide. Dito kami ngayong makakain ng tanghalian. Ang pangalan ng restaurant ay MaIVANAman Cafe and Catering Services, Batanes. Alright, Let's go. let's go! Nisubad amo, sizzling chicken, nilalig, Batan pancit gisado, breakfast 150, sizzling, pork barbecue, Batanes Express, crispy mushroom. Yan. So yun. Welcome to House of Dakay.
Kasya ka ba? Ayan, yan. Sabi nila, yung bubong ay 1 meter ang kapal ng bubong. Naglala siya ng 20 to 30 years. Yan o. Tapos may daan pala rito sa likod. Wow! Kaya daw ganito kakapal yung pader ng bahay. Dahil nga ang lugar na ito ay laging dinadaanan ng malakas na bagyo. So kung mapapansin nyo, ang kapal ng kanyang ng wall, almost 1 yard, 3 feet. Yan. Anong tawag dito? Ano pong tawag dito? Batol. Blackol. Sino ba yan? Look at my reach speed. Look. I can take it off. Oh, yan. Hindi niya matanggal. Oh. Kumuha pa ng tigatanggal yung aking reach speed. Yan. Yun lang ang reach speed ko. So, may tigatanggal pa. Lagi din yan tumatawag ng Dada. Dada. Panayamit yun. Alright. Oh, si Kuya. Oh, Nakala ko yung picture. there is the kuya. Pasilip-silip ay magtanggal ng sapatos. Ang cute. Ang ibig sabihin yan, Diyos mamahe ay salamat sa ibatan.